Hello, good morning. Uh, magandang araw ulit sa inyong lahat. Uh, our topic for today is all about again physics for engineers ano. All about vector and scalar. Vector and scalar quantity are the two physical quantities ano sa dito sa physics. First of all, ano ba yung dalawang to? Una unahin natin ay yung scalar quantity. Ano ba ang scalar quantity? Physical quantity being described by a single number. Ibig sabihin, ito daw scalar ay na -de describe sa isang number lamang. Ano? Ano pa? Para mas ma yung ating kaalaman. Physical quantity that has only magnitude. Kapag sinabi natin magnitude, ano yun? So magnitude, ito yung sukatan kung gaano kalaki o kung gaano kadami. How much or how big? Yun yung magnitude na tinatawag. So, ibig sabihin, ay, halimbawa, ay, ay 5 meter, ang magnitude, 5 meter, ang magnitude niya is 5 meter. Ganun yung sinasabi nating magnitude dito. Ano yung example dito ng scalar quantity? Time, una, time, and temperature, mass, and density. So, bakit nasabing scalar quantity ito? Yung time ba? diba, Ito ay in seconds sa ating SI system, 'di ba? Ang time ba ay kailangan ng direction? P so, pwede ba nating sabihin na na 3 3 se seconds to the left, 3 seconds to the right, ganon. 'Di ba? Hindi. So magnitude lang siya. Then temperature o degree of Fahrenheit or Kelvin, ano ba 'yon? Kailangan ba ay ay may direction ba yon? So, hindi. So, o okay. hindi na kailangan na may direction pa yung temperature, di ba? Common sense naman. Also, yung ating mass and density. Ano? Then, mamaya ma malalaman nyo yung, yung, yung pagkakaiba ng vector ano, sa so, scalar. Next, calculating using ordinary arithmetic operations. So, itong apat na definition na yan, yan ay ma maintindihan natin ng lubos kapag na-discuss natin ng buo itong regarding vector and scalar quantity, vector computation, ganyan. Makikita natin yan. Mas maunawa natin. So, sabi dito, itong scalar quantity ay kayang, kayang makalkula o makalculate using ordinary arithmetic operation. Halimbawa ay 3 seconds plus 2 seconds equals 5 seconds. Diba? So, simple lang. So, arithmetic. Pag-division naman, ganun din. So simple mathematical operation ay applicable dito si, sa scalar quantity natin. Next is the other quantity which is vector quantity. So itong vector quantity ano ba ito? So bakit ito'y napakahalaga sa physics at sa ating mga civil engineering students, civil engineering field? Anong kahalagahan nito? Malalaman yan on our previous topic na. Mga uh, successive successive topics na. Huh? Corrector then physical quantity having magnitude and direction so ang vector quantity pala ay mayroong magnitude and also a direction pag sinabing magnitude ito yung sukatan kung gaano kadami kung gaano kalaki kung gaano kahaba o kung gaano, o kung gaano basta yun yung magnitude and the direction ano ba itong direction na ito yung direction kung, kung pa north pa south pa west pa east kasi iba kasi yung halimbawa ay naglakad ka sa isang galing ka halimbawa ay lumabas ka ng pinto towards o uh, palabas ka, paalis ka 3 meters, sukat ka ng 3 meters yung 3 meters, yun yung magnitude and yung direction is uh, forward pamula dun sa pinto ano? ay iba kasi yon kapag naman pabalik pamula sa pinto, backward 3 meters, same man same magnitude siya pero yung direction niya is opposite so magkaiba yung quantity natin iba yung effect nga na ano so yun yung vector quantity and another is uh, example ng vector quantity natin is the displacement ano ba yung displacement ito yung pagpapalit ng posisyon halimbawa ay halimbawa halimbawa na lang sa atin sa pangaraw-araw nating buhay, yung displacement natin, halimbawa ay pumasok tayo sa school. So, so papunta tayo ng school. So, merong, merong certain magnitude pamula dun sa bahay natin, papunta dun sa school. Ano, yung, yung, yung distance na yon at kasama yung direction, yun yung tinatawag nating displacement. And sabi nga sa vector quantity, may magnitude and direction. Also, yung ating velocity, hindi pwedeng walang direction yan, gaya ng ating wind velocity. Hindi pwedeng, hindi pwedeng magnitude lang, hindi, tri, hindi pwedeng uh, 190 kph lang. Dapat may direction siya para ma-analyze ma -ma -ma natin dito sa physics. Ano? Also, yung ating force, mga forces natin, na natin, kailangan yan ay may direction. Ano? Kailangan may direction yan. Hindi pwedeng wala and other quantities that the direction is needed. O, yun na. So, para mas maunawaan natin yan, alamin natin kung, kung ano ba yung vector quantity. Ano? So, unahin natin sa pinakamagaan, yung displacement as a vector quantity. A displacement is always a straight line segment directed from the starting point. So, pamula sa, sa starting point, dito, pamula sa starting point, to the ending point doon yung ending point ano and even if the path is curved so hindi ibig sabihin ay ay curved yung ating path ay wala nang vector quantity doon basta mayroong displacement and may direction ay vector quantity siya ano yan so paano ba natin isulat yan paano natin isusulat ang vector quantity ayan oh no, nasa baba handwritten merong arrowhead sa taas. Ang vector quantity natin, arrowhead sa taas. Ganyan. Yung arrowhead sa taas. Yan ang ibig sabihin, meron siyang magnitude. And also, ito ang ibig sabihin niyan ay, yung magnitude natin ay dapat may direction. Ano? So, ito, ito ay pwedeng maging displacement, pwedeng maging uh, velocity, and acceleration kasi yun 'yung mga quantity na yun 'yun 'yung mga kailangan 'yung uh, direction that's why tinawag itong vector quantity so ang ating uh, paano natin i-drawing ito uh, i-sketch yung vectors ano so meron tayong tinatawag na head to head at tail so ang ang head ng ating vector ay ito yung arrow and yung tail ito so from p1 to p2 So from tail, from tail to head. So yun yun ano. And ending position yan. Then we represent a displacement by an arrow. Yun na yun. Nasa taas pointing in the direction. So direction. Di mo yung direction. Basta pinag-usapan si vector quantity of the displacement. Yan. So displacement. Ito yun. Yan yung vector quantity. Displacement vector A kung tawagin, kung basahin natin. And kung i-handwritten natin, ganito lang yan, yung kanina. And sa taas ay merong arrowhead. Ano? Yan yung ibig sabihin ng vector natin. <coughs> Bakit napakahalaga nito? Siyempre, ang si bawa civil engineering tayo, nagde-design tayo ng bahay. Paano ba yung yung forces ng dead load natin? Paano ba, ano ba yung direction nun? ng dead load natin pag nagde-design tayo ng bahay? so lahat ng dead load dead load ay pababa ang ang exert ang ang effect nun dun sa ating uh, structural member ero you know. <coughs> and halimbawa ay lateral lateral force naman ang didesign natin mga earthquake loads so it's either to to the ra, to the north south ganon to to uh, to the left yung ano yung lateral force natin to the right so may direction kailangan ng direction ano di pwede natin i, i hindi consider yung direction pag nagde-design tayo ito yung yun yung kahalagahan ng vector vector quantity sa ating mga civil engineering so dapat ay uh, seryosohin natin to gaya ng aking lagi sinasabi ano yeah, next ano ba ang sunod natin <coughs> So displacement depends only on the starting only on the starting and ending position not on the path taken. So yun yung ibig sabihin ng vector. Yun na. So hindi hindi nakadepende ang ang displacement depends only on the starting. Ayan, depends only on the starting doon, yun yung starting natin and doon sa ending. So yung yung papunta dito ay same lang kahit magpaikot-ikot-ikot-ikot ikot, ikot kayo doon din ang punta same lang yung effect so yun yung yun yung vector quantity natin yun yung kahalagahan ng ng vector quantity natin kahit saan pa ang ba imagine natin ay sa atin na lang sa ating uh, <coughs> nung tayo face to face pa pamula sa ating bahay so yun yung starting point natin and then halimbawa ay taga taga nauhan tayo taga tigka no halimbawa, halimbawa lang ano so halimbawa ay Mayroon tayong so di ba pag napasok tayo nasa tayo ng jeep tapos kahit ano sa sakyan na makapasok tayo no bawa ito yung tigkan ito yung paaralan natin example lang so pumunta tayo dito Yan yung daan then ito nag tricycle tapos naglakad, nakabot tayo sa, sa school. Yan. So pinapaliwanag ko lang na ang vector quantity ay nakadepende sa starting and ending point. Ano? So, yung, yung itong path na ito, yan, is similar lang kung mag-helicopter kayo. Ano? Helicopter, straight line papunta doon. Ito yon kung tawagin natin, yan yung pinaka resultant. Ano, yung, yung, yung effect ng papunta dito is also equal to the effect ng ganito. Naunawa nyo? So, not only the path taken. So, yun yung displacement. Not only path. Only the path. Hindi dito lang nakadepende. Yung magnitude nito, plus yung magnitude nito, plus yung magnitude nito is equivalent dito lang sa effect nito. sana naunawa nyo, no? kahit magpaikot-ikot kayo, ay yun pa din yung displacement natin. And halimbawa, ganito naman. Yan, ang nangyari ay ganyan. Total displacement for a round trip is zero, regardless of the distance traveled. Yun, sabi, sabi nga dito, not on the path taken. So, it's also Ganun din, regardless of the distance traveled, walang pakialam yon sa, sa displacement, ano. Not on the distance traveled. Ganun bawa ay nakapunta na tayo sa school. O nakapag-aral na tayo. Ito yon Ito yung bahay natin. And dito yung school. bawa. So, nakapunta na tayo sa school. Yan. Yan. Then, umuwi tayo. Bumalik ulit tayo. Bumalik ay ang displacement nun ay zero Kasi yung starting point natin, na ando na ulit tayo sa starting point natin. big meaning to say, yung displacement, displacement natin, yung, yung position na nabago sa atin, is wala. Kasi nakabalik na tayo eh, sa dati. And also, yung resultant nun, equivalent lang dun sa sa effect nitong malawak na ma itong pat na ito. Equivalent lang yun. Yan. Next is the meaning of vectors that have the same magnitude and the same and the same or opposite direction. So, ito yung yung same yung magnitude and same din yung direction. Anong ibig sabihin nun? And ito naman yung opposite direction ano so itong unang figure ito ay displacement vector a so ito yung vector a natin yan yon and vector a prime so ganun ang pagbasa no basta may may arrowhead sa taas vector yon ano vector a prime are equal equal daw sila because they have the same length same length yung length nito ay equal doon sa length noon. Ibig sabihin, yung length noon, yun ay yung magnitude natin. Ano? Yun yung magnitude lang yun. Magnitude lang ng ating vector. Ano? Because they have the same length. Same length. Bakit daw sila naging equal? Kasi same length and same direction. So, equal yung vector na yan. Kasi same length and same direction. Or, same magnitude and same direction. So, para maging equal yung ating ang ating vector ay dapat equal yung magnitude and also the dire direction is also equal. And paano naman kapag kapag ang displacement ay ah, ang displacement ay opposite direction. So, ito displacement vector B ganun ang pagbasa, has the same magnitude as vector A but opposite direction So, therefore, ang um, vector B is the negative of vector A. So, ang, ang tawag doon naman ngayon ay anti-parallel na. Ano? Anti-parallel. Ito kasi, ay parallel siya. So, syempre, kung equal yung direction nila, parehas yung direction, parallel yan. Ano? Parehas yung direction, parallel. And equal yung magnitude. So, equal yung ating vector. E Ed dito naman sa kabila ay equal yung magnitude equal yung length but opposite direction so anti-parallel kung tawagin yun uh, na vector next vector addition and subtraction so paano ba tayo nag add at nagsusubtract ng vector quantity so ito ay iba iba sa pag sa pag add ng ordinary yung number ano, unlike dun sa scalar quantity natin na applicable yung arithmetic operation natin ordinary arithmetic operation ano pero dito sa vector ay iba so iba kasi iyono consider natin dito yung direction nga ayan so we can add two vectors by placing them head to tail so paano natin may add daw so by placing them head to tail example itong una ayan So, ang head, di ba? Ganyan yan. Ito yung, uh, ito yung tail at head. So, may dalawa tayong vector. Si vector A at si vector B. So, paano daw natin may uh, add silang dalawa? Ipi-place daw natin sila from head to tail. So, head ng A at tail naman nung B. So, yun. Paano natin ma-add yun? Ano yung uh, uh, add uh, sum nilang dalawa ni vector A at ni vector B. So yung bang magnitude nito plus magnitude nito, di ba? So sabi ko kanina ay hindi iba, iba ang pag dito ng pag-add at pag-subtract, ano? So yung papunta dito yung papunta dito at papunta doon is equivalent lang sa yan. Dito. Yun yung sum nilang dalawa. Ni vector A at ni vector B. Equivalent lang yan doon. Ano? So, therefore, ang vector C natin, yung sum nung dalawang vector, is equivalent to the vector A plus vector B. Always consider the direction. Ano? So, ibig sabihin pala ay kailangan ay marunong tayo sa trigonometry dito. So, like what I've said nung ating first meeting, dapat ay yung mga may physics ngayon ay may may mga magandang foundation sa sa integral, sa trigonometry, sa algebra, sa basta yung mga fundamental mathematics natin, ano. Dapat ay kabisado natin 'yon. So meaning ay kung kukuhanin natin ito, yung sum nung A, vector A, at vector B So, dapat ay marunong tayo mag-trigo kasi ito yung ni natin yung magnitude nito magnitude nito So, paano makukuha yan? Gagamit tayo ng, ng trigon trigonometric formula So, ma mag-example tayo mga may makikita natin yan Okay Next uh, Another way to add the two vectors is to to in reverse orders gives the same result. So commutative commutative property kung tawagin yan. So yung yung b vector b plus vector a is also equal to vector a plus vector b. So equivalent lang yan ano. So, algebra lang yun, ano? So, algebra at trigon gagamitin na magagamit natin dito. Ayan. Next is we can also the we can also add them by constructing a parallelogram. So, yan. Ito yung parallelogram. Lahat ay parallel yung sides nila. Ano? Yung, yung, parallelogram. Ito yan. Yan. So, pwede natin mapag-add yan by constructing parallelogram. Paano yun? Ayan. So, itong si, yan is equivalent to vector A plus vector B. So, paano makukuha yan? Paano, paano, paano ang process niyan? Sa next topic natin, makikita natin yan ang maayos. Ayan, next. Ayan. Paano naman kapag kayong parallel and anti-parallel? Ayan. So, figure A only when two vectors uh, vector A and vector B are pal parallel, thus the magnitude of their sum equal to sum of their magnitudes. So, yun lang. Special case lang. Yung talagang, talagang pwede mong magamit yung, ayong simple arithmetic operation. Ano ba? Pag mag add ka ng, ano, ng 1 plus 2, di ba? Equals 3 agad yon 1 plus 2. O, 3 agad. O, ito it, sa vector naman, pwede applicable yon kapag parallel at anti-parallel siya. Ano? Yan. Pag sinabi mong anti-parallel, -para, uh, ay, eh, yun naman ay, eh, yun naman ay, eh, napaka-simple na. Parallel. Eh, equal yung distance. Yan. Sa mga hindi nakakalang. Pag anti-parallel, equal distance, opposite direction siya. Yan, opposite direction. Yan. So, magnitude, pagka direction sa taas, ang basa dun ay magnitude, ano, magnitude C, yan, magnitude C is equal to magnitude A plus magnitude B. Ayun yung sinasabi ko, ano, vector A plus vector B is the sum of the magnitude of A vector A plus magnitude of vector B. So ito yon. So parallel siya, parallel and also same direction. So we can we can just add the magnitude of vector A and vector B to find the sum of those vectors and that would be the vector C. Ayan, vector C. So simple. Simple lang. Next nga naman, kapag yung opposite direction, the sum of two anti-parallel vectors. Ayan, so si A, pag opposite direction, so ayan, vector A, makikita natin itong mahabang ito, minus vector B to the right, ah, to the left. Ito to the right, yung taas si vector A, ito naman to the left kasi pag pinag natin ang ang opposite ang dalawang vector na opposite ang direction ay meaning pag minusin natin 'yon. And yung magnitude noon is the difference between the magnitude of vector A and vector B. So ito 'yon. Ito 'yon. Ano? So and equivalent sila sa vector C is equivalent to vector A plus vector B. Bakit plus pa din? Bakit plus pa din? Si vector A plus vector B. So, pag nag analyze tayo ng vector problem, always consider the direction. Therefore, ito pala ay isusubtract. Dahil opposite da yung direction noong ating B. Opposite dun sa direction noong A natin. Therefore, ma-minus yan. Yan, ganyan ang mga So, the sum of two anti-parallel vectors is the difference of the magnitude of vector A and vector B. Okay, next tayo. So, paano naman kapag ang ating problem ay binubuo or consisting of two or more vectors? So, paano naman 'yan? Let's say for example, vector A, ito siya vector A. Yan yan. Downward si vector A. And vector B is to the right. And vector C, ayan. To the right din siya na may north. Na pa north. So, may degree dapat yan. So, pagka may problem, ano, may degree of inclination. Yan. So, paano yun? Paano mag-add ng two or more vector quantities? Ganito. So, una, i-diagram muna natin yan. So, i-analyze natin eh. So, ang pwede yung una natin gawin is, yun ah. Head to tail connection ng ating mga vectors. Head to tail. Unahin natin kay vector A. So, ito yon So, i connect natin. So, ito yung head natin. Tail to head, ano? tail to head. So, mamimili tayo. It's either ito or either ito. So, ito na lang. So, ayun siya. So, si vector B, ito yung kanyang tail. A tail. And to the right yung direction niya. Same, same lang dito. And lastly, yung vector C natin. So, yun na lang yung natitira. ayun siya. Idudugtong lang natin dyan. Dun sa head noong B. Kaya nga, ang, pag nag tayo, di ba, yung first, first uh, rule natin is connect the vectors tail to head. Ayan, o. Oh. Ayan, nakikita natin. Tail to head. Tail to head. And, sabi ko kanina, yung, yung, yung effect ng papunta dito hanggang doon sa dulo is equivalent lang doon. So, meaning, ang summation pala ng vector is equivalent to the resultant effect. Ano? Ayan. So, meaning, ay kailangan natin dito ang, hindi pwedeng itong sum nila ay A plus B plus C lang. Hindi. Consider mo natin yung direction. And, since kinukonsider natin yung mga direction ng vector, ay kailangan natin dito ang geometry, trigo, algebra. Yan. Kailangan natin i-apply yan ano pang pwede natin gawin dyan? Paano pwede pa? So, ibig sabihin ay, yan, we could add vector A, vector B, and vector C in any order and still get the resultant R. Ayan. So, ibig sabihin yung kanina, yung sinasabi ko na vector only depends from the starting point to the ending point. Sabi ko nga, pag nanggaling ka dito, tapos papunta ka dito sa point na to, nag-ikot-ikot ka muna, mm, yan. nakarating ka dyan. Ay equivalent lang dito sa from starting point, punta doon. Equivalent lang yan. Yung kahit, kahit ano pang, may paghalo-halo yan yan, basta, yan ay equivalent pa rin, pa rin dun sa R natin. Resultant R. Uh, yan. Yeah. So, yan yun. Next is subtracting vector B from vector A. So, paano ito? So, ang direction ng vector A is to the right. Ah, to the left. Sorry. To the left. Ayan siya. To the left. And vector B is slightly to the downward and to the left also pag minus natin yan, imamainas daw natin, mangyayari dyan, equivalent yan dito. Ayan. Vector A to the left plus vector, negative vector B. Ayan. So, imagine natin, no? ganito yan. No? So, yung vector A daw ay, connect natin from head to tail. Ano? Vector A ay pabunda dito. Kung magpa-plus tayo, ano? vector A, yan, to the left and kung i-connect natin tail to head papunta dito si vector B ano si vector B ito ay since ang ating operation is ima minus so meaning sa halip na idagdag ay ima minus natin babalik siya so sa halip na papunta dito opposite yung direction niya para maging negative B so that's why naging ganito yung equation ay ah, yung relationship ni vector A vector B ano maliwanag so it, that is also equal to forming a triangle so yun na yung kanina ididikit lang natin ididikit lang natin yung ito itong dalawa ililipat natin itong tail na to tail ni vector negative vector B is Ididikit lang natin doon. Ganito yung mangyayari. Ano? Yan. Vector A plus negative vector B. Ito yung resultant. So, yung effect ng papunta doon is equivalent lang papunta doon. Okay? Yun yung summation nila. Ano? Summation. And equivalent also kung babaligtarin naman natin yung direction direction ni vector B. So, magiging positive siya. Magiging positive siya. Positive siya, no? Magiging positive siya. Kasi ito yun, eh. Yan, you no? Know? Yan. Pero, ang operation natin, ma-minus natin siya. Ma-minus. Yan. Yan. So, naunawaan, So, yan. Next, multiplying a vector. Multiplying a vector by a positive scalar changes the magnitude length of the vector but not its direction. Ayan. Pag nagmumultiply ka daw ng vector sa isang sca positive scalar, pag positive yung scalar na multi-factor ay mangyayari nun ay same yung direction lang pero madadagdagan lang yung length natin. Yung length ng ating arrow, aro ating drawing and that would be our magnitude yung magnitude madadagdagan pag may multiply example itong vector a yung vector a na ito yan so i-multiply daw natin ng scalar 2 so mangyayari diyan dito sa dito sa vector na yan ay madodoble lang yung kanyang haba itong haba na to is madodoble lang dalawang ganon equivalent dito. Yan, madodoble lang. So, twice nung vector A mangyayari. Multiply lang ng 2. Yung magnitude ni vector A is we just only have to multiply by 2. Madodoble lang yung magnitude. Pero yung ating direction is the same kapag positive. na Positive scalar yung multiply natin. Next, Multiplying a vector by a negative scalar changes its magnitude and reverses its direction. So kapag negative na yung i-multiply natin ay magbabago lang yung direction. So yun lang yung yung ibig sabihin ng negative dito sa sa uh, pag-analyze ng vector quantity ano. So direction. Kapag sinet natin na ang to the right is always positive. So therefore ang ating mga negative ay magtuturo to the left. Ngayon naman, at same is true, same with, with kapag pataas. Kapag in natin na ang pataas ay positive, ngayon kapag may nag-negative na value, eh meaning ay pababa yung direction on. Okay? Example tayo. Across country sky ski 1.00 kilometer north. So to the north and then 2.00 km east so to the east daw on a horizontal snow field so imagine nyo nandun tayo sa taas pinapanood natin si skier nag ski daw siya nasa taas tayo no Tapos, imagine nyo nakaskay tayo sa helicopter and nakatingin tayo kay dun sa nag ski so one kilometer daw papuntang north. So, nasa taas tayo, tayo sa taas, si Skier, North, and then 2.0 kilometer is to the east. To the east, yan How far and in what direction is she from the starting point? Ito yung starting point natin and ito yung ending point niya. So, ang tinatanong is, gano'n daw kalayo? So, ito yon Ito yung tinatanong. Meaning, ang tinatanong dito ay yung resultant. Yung resultant or yung summation noong vector na itong dalawa. Let's say vector A to, ito yung vector B. So, yan. So, yung tinatanong. So, anong, anong, anong kaibahan kapag uh, hindi natin consider yung yung direction Halimbawa, ay mali ang tayong ibig sabihin, mali ang pagkakaintindi natin. Ginawa nating pababa sa vector A and papuntang left naman si vector B. So, parehas lang din ba yung displacement nito? Parehas yung magnitude niya, pero yung direction ay iba ang makukuha. So, mali na ano. So, that's why uh, the direction is highly important dito sa pagsasolve ng vector quantity. Yan. Kung i-scale natin, graph. Ayan. So, nga pala, kapag mag-analyze tayo, pwede tayong uh, ang gamitin natin ay scale. So, halimbawa ay 1 kilometer in actual, pwede nating i-plot sa paper na ang 'yang gamit nating uh, instrument is ruler. Pwede nating equivalent yung 1 kilometer in 1 centimeter. So guguhit tayo na guguhit tayo sa papel natin or sa copy paper ng 1 cm. 1 1 cm ano? 1 cm. So ayan 'yan. Itong 1 cm na 'yan pag pagsulat natin sa papel pero ang realidad niyan equivalent 'yan dun sa 1 kilometer. Yung 1 cm na 'yan sa papel lang. Ano, para lang ma-analyze natin and masukat natin. Ano, actual dun sa papel. Then to the left sukat kayo ng 2 cm. 2 cm kasi ruler ang gamit natin, ano, ruler. So 2 cm in paper but in actual in actual is equivalent to 2 kilometer. So 'yun din yun, ano. Then yung direction kapag naman eh uh, kailangan ng direction degree ay gagamit kayo ng protractor. Halimbawa ay 45 degree pala yung by 45 degree ito. Ay di gusto kating sa papel. Dapat ko consider natin yung degree kasi we're always considering the direction of the displacement or the vector quantity. Ano? Ganyan na pala. Then ngayon, pag kinukuha yung ano, kahit hindi na kayo mag-solve, kahit hindi na kayo ng calcule, sukatin nyo lang itong from starting point to the ending point ng ruler. Sukatin nyo. In terms of centimeter, ang bawa ay nakuha nyo ay... Yan, basta in terms of centimeter, sinukat nyo na, may lumabas na sagot dyan. Yun na yung resultant. Ano? Yun na yung resultant. Ganun yung pag-analyze kapag skill diagram. Ano, paano naman kapag trigo? Trigo gagamitin, trigonometry. Ganito ang mangyayari diyan. So, itong distance na tinatanong, kasi ang tinatanong is how far and in what direction is she from the starting point. So, ang tinatanong dyan is ito nga, mula dito hanggang doon. So, sabi ko, kapag ka nag-a-add kayo ng ng vector quantity ay hindi pwedeng 1, 1 plus 2 agad ay 3 o oh, mali yun. hindi ganon gagamit tayo ng distance formula ano ba yung distance formula yun yung, yun yung c squared is equal to x squared plus y squared o yun sa, sa ano natin ah, trigonometry Ayan, trigonometry. Kapag triangle, apply, right triangle, ha? Applicable yon Kapag right triangle, yan. Gaya nito, right triangle. Ibig sabihin ng right triangle ay 90 degrees yung angle dito. Ayan. yan Ito yung, ito yung C natin and ito yung ah, uh, X and Y. So, ang C is equal to X squared plus Y squared. Uh, may square din yung C ano kasi yun yung distance formula natin therefore ang pagkuha ng C natin is equivalent to square root natin lang itong buong to square root lang yan kaya nangyari itong itong unang term natin square root of 1.00 km squared plus 2.00 km squared square root natin yun ang makukuha natin is 2.24 kilometer ayun na yun yung sagot. So, how far? Yun yung layo niya pa mula starting point to ending point. Ito 'yon. 'Yun. yun. So, paano nakuha 'yan? Using distance formula. Ah, uh, x squared plus y squared is equal to c squared. Ayun na Kaya nagka squared dito kasi naka-squared yung c. So, para makancel cancel out yung squared nung c square natin to. So, algebra lang na. So, alam nyo naman na yun. Next is, in what direction? Pag sinabing in what direction, ang tinatanong doon ay kung northeast ba? Yan, yung direction na yan. In what direction? Kung northeast ba? Northeast. Uh, southwest. Uh, kung, kung to the north, to, to the south, ganon. Uh, So, tangent ng P. So, ano yung P natin? Paano makukuha yon Ito yon yung angle. Yung angle na yan. Ayan yan. So, try ko ulit. Paano makuha yan? Eh, gagamit tayo ng tangent. And tangent is opposite, opposite over adjacent. So, ano yung opposite? Opposite nitong angle na to. Opposite dito. Nito ay ito. And yung adjacent side, yung nakadikit sa angle ay ito. So, yan lang yan. Ito over ito is equal to tangent ng P. Yan. And paano makuha yung P? Yung P ay di i-arc tangent natin. Arc tangent. Na mangyayari, sa calculator yon sa calculator, i-press nyo lang yung tangent to negative 1. Tapos parenthesis, lalagay nyo lang ito. Ito. Yan. Lalabas dyan is 63.4 degree. So, dapat ay naka-degree mode para makuha nyo itong 63.4 degrees. Naka-degree mode yung ating calculator. Kapag hindi ay naka mode or gradient. So, always check the degree of your... Always check the mode of your calculator para tama yung magiging sagot nyo. So, ayan na. Next. Then, we can describe the direction as 63.4 degree east of north. So, anong ibig sabihin ng east of north? So, pag nakita ka na ganyan, yung... yung, yung yung rotation ng angle is from from north from north ano north to east yun yung rotation ng angle ba ayan kita kayo ganyan ito yung ating resultant r so ito yung p natin yan yung p so from north papuntang east kapag east of north ano east of north or Same lang kapag sinab pwedeng sabihin natin na itong east of north is simply north-east. North-east. So, 63.4 degree north-east. Same lang din kapag sinabi natin 63.4 east of north. And, yung east of north natin is yung rotation ng angle. So, yun yung dinidescribe dito, rotation ng angle. From north to east. Ano? From north. Ito yung north natin. Ito yung east. So, yung rotation ng angle is from north dito. Tingnan kayo dito. Yung rotation is pa ganun. North to east. Ayan. Ito yun. Eh. Okay? So, or simply we can say that north-east yun. North-east. Paano naman kapag halimbawa ay south-east east of west. Anong angle yon? East of west. Halimbawa lang ha. East of west. Ito yung, ah, oh sorry, east of north. East of north. Ito yung Cartesian coordinate plane natin. So, east of north. Titingin muna tayo dun sa north. Papuntang ah, uh, east. So, parehas lang yun. Ano? East of north. Uh, sabihin natin may west of north. So, ito yung west. Ito yung north. North. So, ibig sabihin, kung, kung west of north, yung sagot, is from north, yung angle, yung rotation ng angle, papuntang west. Papuntang west. Yan. Nandito yan. Nabayon nandiyan yung vector. Ito yung P natin. Okay? Yan. So, test your understanding. So, two displacement vectors S and vector T have magnitude ang S daw is equal to 3 meters. 3 meters. So, wala, wala yung direction kasi magnitude lang sabi. And T is equivalent to 4 meter. Magnitude daw nung vector T. Ito yung vector natin. Sinabi ko nga, pag may arrowhead sa taas, vector yan. And kapag wala, uh, magnitude yan. Magnitude nung vector D. So, 4 meter. So, 'yung vector daw ay vector S and vector T ay mayroong magnitude so 3 meter and 4 meters respectively then which of the following could be the magnitude of the difference between vector S and vector T there may be more than one so hmm, madami pwedeng answer to, ano kasi wala nang binanggit na direction so halimbawa eh, ano na lang natin halimbawa eh, ay yeah kung halimbawa, ang vector S natin is to the, to the north. Vector S, ito yung vector S natin to the north. And yung magnitude niya is 3 meters. 3 meters. And yung, yung vector T natin is 4 meters. Ito yung vector T. Ano daw yung, yung magnitude? Ano daw yung magiging sagot nung, Nung vector S minus vector T So, ayan Ito yung vector T ayan. So, paano yun? Kung pagbaminusin natin yan Ang mangyayari dyan dito sa vector T is Since minus siya, negative Yung direction ni vector T is Baligtad dapat Para mapag-add natin Ito yung magiging negative vector T yan So, ito yung ating summation. So, mangyayari dyan ay since ito ay to the north and to the west ito. So, ang summation lang nito, yung difference nito is gamit tayo ng trigo. Pythagorean theorem lang din. Yung s squared, uh, c squared is equal to x squared plus y squared. Then, makukuha natin ito. Yun na yung sagot. So, anong bang sagot doon? Ba? 3 squared plus 4 squared Square root. Ang sagot doon ay 5. Ayun. Nakita natin. Merong sagot na 5. Ayun. 5. Okay. Kita niyo ang sagot na yun. 5. Ayun o. 5. Yung second. And ano pa? Paano naman kapag kayong parallel? Parallel siya. And same direction. Parallel and same direction. 3 meters ito yung vector S and ito yung vector T vector T so ano daw yung kanilang difference so babalik lang natin to babalik, lang, babalik natin tong direction nito magma minus na sila ano yan so pag lang natin ilipat natin dito Ngayari yan yan Si vector S ay 3 meters And si vector T Ay 4 meter So papunta doon ay 3 And itong si vector T naman ay 4 Meaning merong Displacement na Paano? Na 1 meter To the left So yung To the left yan ha Yan to the left So 1 meter Ayun Yun So, si 5 meter at si 1 meter ay posibleng sagot dun sa tinatanong. And ano pa? So, ito bang 0 meter? Possible ba ito? Possible? So, hindi possible yan kasi para mag 0 meter yan, yung displacement dapat same magnitude and same opposite direction. Papunta dun at ng bawa, pabalik same magnitude and opposite direction starting point to the ending point ay zero displacement zero zero displacement ano zero displacement Yan. so hindi pwedeng mangyari kasi itong si vector s ay 3 meters tapos itong si vector t naman ay 4 meter lagpas lagpas siya so merong displacement ano, mag displacement. Then the remaining ay kayo na yung mag mag imagine kung paano kung possible ba si 7 meter, possible ba si 7 meter? So possible yan kasi kung kung opposite naman yung direction, pag pinag minus mo sila, ang mangyayari, pag a, -a mo. So 3 plus 4 equal to 7, ano? So si negative 1 meter, pwede ba 'yon? Pwede ba yon mag So, hindi pwede dahil ang tinatanong dito ay which of the following could be the magnitude. So, ang magnitude. Magnitude lang yung tinatanong dito. So, uh, gaya na sinabi ko, yung magnitude is the measurement kung gaano kalaki, kahaba, ano, how much, how big yung isang isang quantity. So, ibig sabihin, walang direction. And yung negative sign dito, ay representing the direction lang so hindi siya magnitude kapag may negative ay included yung magnitude ah uh, direction therefore hindi ito pwedeng maging sagot kasi tinatanong magnitude lang magnitude lang so 1 meter lang so yung si 9 meter ay kayo nang magtuloy. si 9 meter yan so next na kailangan nating malaman sa pagsasolve ng vector is the components of vector. Ano ba yung component? Ibig sabihin, yung isang vector ay binubuo ng components. So, dalawa. Dalawa or tatlo. Kapag ka yung xy plane yung ating vector lang, ay dalawa lang yung component. And kapag naman 3D yung ating vector, ay tatlong component yung meron doon sa isang vector. Ayan. So, component of vector, ito yung ating vector, nakikita natin, si vector A siya. si vector A. So, yung, yung component ay yung vertical and horizontal component ni vector A. So, paano yun? Ang vector, ang vertical component ni vector A ay ito. Ayan. Si vector A sub Y. Bakit A sub Y? Yung Y, yung subscript na Y ay sa Y axis naka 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 respect ano respect to the y axis yung vector a so yun yung first component the next component is the horizontal component which is the vector a sub x yung subscript na x is papunt yung nakarespect dito sa x axis okay yan yan lang yung component and yung dalawang component na yan yung a sub x vector a sub x at vector a sub y kapag pinag plus mo yan ay equivalent yan sa vector a itself ano uh. Na-imagine nyo yung kaninang topic natin kung paano mag-sum up ng, ng dalawang vector. Pwede gumawa tayo ng paralelogram. Ito na yung naging paralelogram nat Paralelogram or pwede square or, or, rectangle. Basta may relationship. Ano? And try go ulit. So itong sum nito ay yun yung magiging resultant ng dalawang component. Ano? Dalawang component. So, naintindihan. So, si vector A, si vector A ay may dalawang component. Ulitin ko lang. tang so, si vector A na yan, ay kapag hiniwag natin, ay hinimay natin, si vector A pala ay merong vertical component, which is ito, na may magnitude na yan, at yung direction ay pababa or pataas. Kapag pataas, so, standard na lang tayo. Kapag pataas ay positive and to the right is positive. Ano? Kapag nag-reverse dun sa dalawang yon, meaning yung direction ng ating vector is negative. So, si vector A ay may dalawang component. Ito si vector A sub Y and vector A sub X. Yan. So, vector A sub X na dapat ay may angle of inclination. So, relationship. Dapat may angle. Yan. Dapat may angle. So, vector A is equivalent to summation ng vector A sub x plus vector A sub y. So, gaya na sabi ko kanina, no, pag nag a tayo ng dalawang vector, ay gagamit tayo ng, dig, ng trigonometric, trigonometric equation, ano? relationship. So, dapat, eh, may, kaya meron dito angle of inclination. Yan. So, itong dalawang ito, yun, yun and yun yung isa. So, yung summation ng dalawang yan ay equivalent doon sa vector A. naiintindihan? So, next, may quotient tayo. Components are not vectors. Okay. Ibig sabihin, yung component pala ay hindi vector. So, magnitude lang yan. Kapag nagkita kayo ng hanabawa niyan, ng vector A, itong component pala ay hindi vector. Matik yan na magnitude lang. Magnitude lang. At kapag pinag-add nyo yan, saka pa lang siya magiging vector. Considering also the direction. Next. So, yan. Sabi nga, si component ng vector ay Uh, magnitude lang. Therefore, wala siyang arrowhead. Walang arrowhead na ikita nyo. Yan, walang arrowhead. Yan. So, paano natin makukuha ang vertical component ni vector A? Yan. Ver vertical component ni vector A, meaning yung component niya ay magnitude lang. So, paano makukuha yon Given yung angle of inclination ni vector A. Uh, um, given. So, yan try ko na naman yan. So, paano makuha yan? Di ba? Kung ililipat natin sa mas madali, ililipat natin yan. yan. Ito si vector A. And may dalawang component. Ilipat natin itong si A sub Y. Ito yan. Si A sub Y. A sub Y. And also itong si A sub X. So, naka-form tayo ng right triangle. Ano? Therefore, ang, ang relationship nito ay ganito ang mangyayari. A sine. So, paano nangyari yun? Opposite over hypotenuse is equivalent to sine ng P. Di ba? Sine ng theta, rather. So, opposite over hypotenuse ay ay sine. Ano? Sine. So, opposite. Lipat natin. Opposite. Opposite nito over hypotenuse ay sine. Sine ng theta. Equivalent yan sa opposite. So, ang opposite nito, opposite nitong angle na to, is ito. Ano ba ito? Yun yung a sub y. a sub y. Ano? Over hypotenuse. Over hypotenuse. Ay di yung magnitude nitong si vector a. Magnitude nitong si vector a. Therefore, yung a sub y natin, A sub na, kita transpose lang natin itong si A doon sa kabila magiging ganito. A sin theta. Ano? A sin theta transpose natin doon. Ito na 'yung A sub natin. Therefore, yung vertical component ni vector A is equivalent to uh magnitude A, magnitude of vector A multiplied by the sine of theta. And alin pa? So, yung ating vector A ay, ay dalawang components, ano. Vertical and horizontal. Paano si horizontal? So, ganun pa din, ano. Trigonometry ulit. So, opposite over adjacent naman ang nangyayari dito. So, opposite over adjacent. So, yung adjacent, ito yung uh, A sub X natin. Ano, A sub X. And then, ito, yung ating ah uh, uh, Cosine, sorry. Cosine is uh, adjacent over hypotenuse. Adjacent over hypotenuse. Ano? Adjacent over hypotenuse. So, may maya. So, cosine ng P, theta, sorry. Cosine ng theta is equivalent to uh, adjacent side. Ang adjacent side natin dun sa P, dun sa theta, ay yung A sub X. A sub X over, ano? yung magnitude nito ni A. Magnitude ni A. Therefore, ang A sub x natin is equivalent transpose lang doon. Transpose magiging A cosine theta. Nagigets? Ayan. So, ang dalawang components of vector A natin is equivalent to A sub y and A sub x. Then, yung A sub y natin ay paano makukuha si A sub y gamit ng trigo. So, magiging a sin theta yung, yung, yung a sub y natin and the other component which is a sub x is equal to a cos theta yun ang tatandaan lang ha kapag ka vertical component sin theta lang siya kapag horizontal component cos theta yung yung ating trigonometric function na involved <coughs> Next, ayan na ako. Yan na yung paliwanag ko kanina. So, yung cosine theta is adjacent over hypotenuse. Yan na yung a sub x over a. So, kaya ang nangyari, ayun na. So, naulit lang. Ayan. And yung sa sine theta, ito lang yan. So, measured, theta measured from the positive x-axis. Positive x-axis. So, positive to the right lagi tayo. Rotating toward y-axis. Papunta sa y-axis yung rotate. Ayan. So sana ay kung medyo nalilito kayo sa trigo ay pwede nyo balikan nyo pwede balikan mas maigi ay mas magandang foundation So example tayo what are the x and y components of vector D in figure 1.19A the magnitude of the vector D is 3 meters and the angle alpha is equal to 45 degree. What are the x and y component of vector E in figure 1.19b? So, dalawa, the magnitude of the vector is E is equal to 4.5 meters and the angle beta is equal to 37.0 degree. So, dalawa yung, dalawa yung given na, na ano natin. So, gaya no ating way of pagsusog natin ay i identify muna natin yung mga given value and identify din natin kung ano yung tinatanong and then set up natin alamin natin yung mga kung anong concept ang ng physics ang ating i-apply. Ia so analyze natin all about vector. So therefore ang ating ating pagko-compute or gagamitin mga equation, mga formula, formula ay dip ay about vector lang ano so may dalawang vector si vector d si vector d and si vector e ang tinatanong is the x and y component ni vector d and ni vector e ano given yung kanilang magnitude given yung magnitude ng dalawang vector ang tinatanong is uh, but x and y component so x component is yung horizontal component natin and the y component is the vertical component natin okay given yung angle nung vector ng dalawa yung dalawang vectors given yan si alpha at si beta okay given lahat given yan, yan. next ay solve natin yan. So, ito yung unang figure. Unang figure natin. So, pababa. So, ito yung si vector D. Yan, si vector D ito. Yan yun. Yan yung unang given. Vector D. And, ang tinatanong ay X and Y component. So, Kapag papunta dito, malamang yung kanyang x component is papunta doon and yung vertical component is papunta doon. Ibig sabihin, ah, uh, yung x component niya is positive and the vertical component or the y component is negative kasi lagi tayo sa physics or any subject standard na tayo na pagpataas ay positive and to the right is negative. Okay, negative. So, ang formula natin is trigo pa din, trigo, d cosine theta. Yun lang naman, d sub x lang yung hinahanap and d sub y. So, meaning, ay gagamit tayo ng trigo. So, paano makukuha yung d sub x? Yan. So, trigo ulit. So, ito yung ating tinatanong. Ito magnitude nito given ni si theta, si Alpha, and ito. So, right triangle ngayon ang nabuo natin dyan. Right triangle natin. So, paano makuha si DX given ito? Given ito and itong Alpha. So, may trigonometric uh, relationship tayo uh, uh, between the adjacent between the adjacent side and the di hypotenuse ano yon yung ating cosine theta and magiging alpha yon so magiging cosine alpha siya kasi alpha yung ating yung gamit cosine alpha so cosine alpha is equal equal to adjacent adjacent side niya is d sub x d sub x over Over yung magnitude ni vector D. So, D. Therefore, ang D sub X, yung horizontal component ni vector D, ay equivalent pala sa D cosine alpha. So, alpha ito ha. Alpha. So, mali lang yung ano. Kasi alpha yung gamit natin dito sa figure. Alpha. And the value of D is equal to 3 meters. And yung ating alpha is 45 degree bakit negative 45 ang nakalagay kasi consider considering also the direction dapat ay sa halip na, na counterclockwise yung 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 angle ay naging clockwise ay nga pala kapag counterclockwise ang oh ganito ha ganito ang sign convention natin kapag degree ang pinag-uusapan kapag ito yung ating vector. Tapos, yan yung ating angle. So, positive siya Kapag counterclockwise. Yung rotation nya is counterclockwise. Positive sya. Kahit pa dito. Positive yung ating angle. Pamula sa positive x-axis ha. Lagi. Positive yung angle. Kapag naman. Kapag naman dito. Laging, pas, laging sa positive x-axis tayo galing. Tapos ito yung vector natin. Kapag pa ganyan, clockwise yung rotation ng ating angle. Negative angle siya. So, kaya nangyari dito. Yan. So, from positive axis, axis papunta dun sa vector ay clockwise. So, meaning ang kanyang angle is negative. Kaya naging negative yan ano, kapag positive ang nilagay nyo dyan, mali yung makukuha nyo yung sagot. Ha? Mali yung makukuha yung sagot. So, D cosine T alpha. So, D cosine alpha. So, that would be equal to 3 meters multiplied by the cosine of negative 45 degree. I take note uh, na dapat ay uh, i-check nyo yung mode nung nung call Dapat naka-degree mode kayo ha. Kasi kung, kung kapag naka-region kayo nyan, naka-region yung mode, ay mali yung sagot. So next, ano pa yung nakuha na natin yung horizontal component nya, yung X component nya. Next is the, D, the vertical component noong vector D. So paano yun? So may relationship ulit tayo uh, gamit yung trigonometric uh, relationship na ng opposite at hypo, opposite side at hypotenuse. So ano 'yon? Opposite at hypotenuse. Ito 'yung ito 'yung teta ang alpha natin. So kung ililipat natin ito dito sa kamila, makaka-form tayo ng triangle. Ano? Ito 'yung alpha 'yan. So ang relationship na mabubuo natin diyan is the sine. sin alpha is equivalent to opposite side opposite side, ito yon Opposite side dun sa angle, ang opposite nya ay ito. At equal yun dun sa dy. dy over the hypotenuse, the magnitude of vector d. So, pag nag-compute, magnitude lang ang kinocompute natin dito. Ano? And kapag may degree na, hindi eh, yun yung, ano, yun yung direction na. So, dy, d sub y over d ay magiging yung dy, since ito yung nahanap natin, yung vertical component, yung y component ng vector d, ay transpose natin doon, magiging ganito siya. Yung theta ito ay alpha yan ha. Alpha. Kasi alpha yung ating gamit. Yan. Is equivalent to 3, ano ba yung value ng d? Yung magnitude ni d, di ba 3 meters? Given naman yun, 3 meters yung haba nito, yung magnitude. Then sine negative 45 always always include the sine. ano uh, ako I mean sana hindi na ako nag-include pero naiintindihan ko yung direction ano naiintindihan ko yung direction ng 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 vector natin so pag siguro mag ano na kayo bihasang bihasa na kayo kahit hindi na kayo mag-ano diyan basta tingnan niyo na lang kayo um, para kahit anong angle ang tingnan nyo, tama yung magiging sagot nyo. Pwede kasi dito kayo tumingin sa angle na to eh. Sa kabila, ano uh, magiging balikta yan Pwede pwedeng dito. Pwede pamula dito. Same lang din yung makukuha ng sagot. Basta magaling kayo sa trigonometry and other fundamental subject natin. Yan next is ayan yung yung inatin e yung vector e so given naman yung vector e yung value ni vector e yung magnitude ni vector e ang tinatanong is the dx ito yung x component and the y component yun yung component ni vector e na maglalayis dito sa dalawang axis ano given yung beta yung angle of inclination ni vector E with respect to uh, y axis. So pwede pwede yung angle ay dito. Ano? Uh, pwede angle dito depende kung paano niyo paano i-analyze or kapag in-state sa problem na dun sa figure may figure ay di ang dun tayo magre-rely dun tayo magre-rely so yung e sub x natin yung x component ni vector e is equivalent to e cosine 53.0 degree. Ayun. Si vector e, uh, si e, ito yon yung magnitude nito ay given. Yun yung magnitude niyan. Yung vector e na yan. Ano? Yan. And yun ay 4.5 meters. Given naman sa problem. And itong 53 degree na yan, yan yung ating beta given din yan dun sa ating problem. And napakasimple, ang tinatanong lang niya ay yung x component and vertical component ni vector A. So, paano makukuha yon Inuna niya ay yung x component. So, gagamit siya ng trigonometric relation na cosine. So, ang cosine, kasi ito siya, oh. ito yung ating e And ito yung ating E sub x. So makakaform tayo ng right triangle. So pwede natin gamitin si trigonometric relationship relation na cosine. Kasi si cosine is adjacent over hypotenuse. Ay given naman to kasi eh. given naman itong si E yan. Given yan eh. Yan yung 4.5 meter. And also yung ating alpha given din. Ito yan yung beta ayan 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 so E cosine 53 E sub x so may so maligtad mali ano, kasi kung bago cosine kaya mali itong solution na to mali ito so E sub x ito yung E sub x nya ano So, dapat yung angle niya, so minsan kasi, yung ating mga references natin na yan, ay sadyang iminamali yan para tayo mismo ang makatuklas. Uy, bakit, bakit, bakit nag-iba? Dapat ganito, dapat hindi yung angle na yun ang ginamit. So, ito yan ha. Papakita ko. Si E sub X, ayan. Yan, yan, yung may ito. Yan yung X component ni E. Ni vector E. Yan. Ngayon, para magamit natin itong cosine, cosine, ay dapat adjacent siya. Adjacent dun sa angle. Ay, ano ba yung, saan ba naka-adjacent tong angle na to? ba diba dito sa angle lang na to? Hindi dito. ba diba? Ano, para magamit si cosine. Ayan, yan. So, ang mangyayari dyan, sa i, para makuha yan, dapat ang gagamitin nating angle ay ito, yung angle dito. Ay ngayon, mali, mali yung yung figure natin baligtad. Dapat si beta ay nandito sa kabila para maging tama itong solution natin. So mali yung figure ano, baligtad. Dapat nandito yung ating beta. Okay? Kasi of uh, adjacent over hypotenuse is equal to cosine. Ano? So, dapat yung 53 degrees ay naandito. Nagigits. So, baligtad ha. Dapat ang 53 degree ay ito. Yan. Ha? 53 degree ay yan. So, E sub x is equal to E cosine 53 degree. So, positive 2.71 positive 2.71 meter. So, dahil ang assumption dito niya ay positive lahat ng papunta dito. Ano? Uh, so, positive 2.71. Ito siya. Ayan. Yan magiging sabit dyan. Next ay yung y component ni vector E. So, yung component vector na ito. Ayan. So, para makuha yan ay sign. Sign relationship ang gagamitin natin. Sign, ano? ah uh, kung naan yung ating teta. Ano? Kung nandi, dapat nandito yung ating teta para tumama to. Ano? Ayan. So, paano mangyayari? Lipat natin ito doon. Transposable naman yan. Sabi ko nga, hail tail to head connection ng ating uh, vector. Ayan. Transpose natin. So, itong si E sub Y ay mag-o-opposite mag dito sa beta na to. Ito yung beta ha. Hindi, hindi ito. Hindi yan. Beta. Para tumama itong solution na to. Kasi mali. Mali yung figure yan eh. Ayan. So, E sub Y So, anong relationship ang pwede dyan? Given itong hypotenuse and yung theta. So, paano makukuha ito? Yan yung tinatanong. Yan yung E sub y natin. E sub y. So, E sub y over over ito. Ito yung opposite ano. E sub y over hypotenuse na E is equivalent to sine sine ng beta. So meaning, yung E sub natin na to ay E sin, e sin times 53.0 degree which is our beta. Ayan. So 4.5 multiplied by sin 53, ano? So ito yung magiging sagot. Positive 3.59 meters. So bakit positive? Kasi nag siya dito. So, papunta din siya doon. So yun yung assumption dito sa problem. Depende naman yan sa ano eh sa assumption. Dapat dapat may may consistency tayo na sinusunod kapag tayo ay nagsosol. Yan. So, vector sum. Vector sum. Ano ba yung vector sum natin? Yung kanina pa natin pinag-uusapan. Yun yung ating kung tawagin resultant. Uh, of two or more vectors using components. Uh, ibig sabihin pala ay napakahalaga nung no. kaya pala pinag-aaralan natin itong component ng vector ay na mahalaga itong component of vectors natin kapag yung madaming hang vectors na pinag-uusapan ay paano natin isa-sum up yon di naman pwede natin isa-sum up na vector A plus vector B plus vector C ay magkakaibang direksyon. Pag-aadin lang ba natin yung magnitude niya? So, hindi pwede. Ang gagawin natin doon is Gagamitin natin 'yung, uh, yung mga trigo uh, geometric uh, relationship 'yan uh, para makuha 'yung 'yung equal effect nung nung ilang vector, mga tatlong vector equal effect dun sa isang effect lang nung isang vector na kung tawagin nga natin ay 'yun 'yung resultant or the vector sum of the two or more vectors. Ano? Uh, So, halimbawa ay meron tayong vector A, vector B. So, dalawa lang muna tayo. Dalawa, ano? Dalawang vector. So, paano natin makukuha yung vector sum yan o yung resultant? So, ito yung resultant natin. So, si vector A ay ito. Ito yung unang vector. And then, the another vector from tail to head connection, ano? is vector b. Ano daw yung vector sum nun? Di naman pwedeng pag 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 adin natin itong si vector a at vector b. Nabawa ay 3 meter to, 3 meter si vector a and 5 meter si vector b. Pwede ba natin pag agad yon na gamit ang opera, uh, simple arithmetic operation? Hindi pwede yon. Iba yung hindi yung operation, yung way of adding and subtracting the vectors, ano, iba dun sa simple numbers lang. So, gagamit tayo ng mga triangle diyan So, ngayon, ang mahirap dito ay uh, paano natin mapag a yung dalawa? So, ma, na ng nang, nang tama. So, ang gagawin natin is i-expose natin yung mga vertical and horizontal component ng mga vector ano, vertical and horizontal component ng mga vector. Paano yun? Sa so vector A, ito si vector A, yan, papunta doon ang direction niya, meron siyang vertical and horizontal component. So, ang vertical component niya is ito. Ayun o. No? Ito. Yan. Si A sub Y. And the horizontal component is si A sub X. Ito yan. I-expose natin yan. So, paano makukuha yan? Ay, di yung try. Magta-try ko tayo. Given naman ito eh. Given yan. And also yung angle natin. And another vector na involved is si vector B. Yan, si vector B. Ayan. So, yan. yung si vector B ay mayroong vertical and horizontal component also. Yung vertical component niya ay yun, si BY. Pamula dito. Ayan. Pamula dyan papunta doon sa dulo. Yan yung magnitude ni uh, magnitude ng vertical component ni vector B which is B sub Y. Okay? And also meron din siyang horizontal component. Ano yung horizontal component niya? Yun yung component na nakalays with respect to the x-axis. Ito yung b sub x. Yan. So, paano? Paano yan? Mula dito hanggang dito. Yun yung b sub x. Ngayon, para makuha yung vector sum natin, yung vector sum natin, kasi yung, ma, yung, yung ating, ang tinatanong dito ay yung resultant. Resultant or yung vector sum natin. Ito yon yung kulay blue na yan. Yung kulay blue na yan. Ay, mangyayari dyan ay malaking triangle na yan malaking triangle na yan na binubuo ng mga ganito yan yan ito ay si A sub y and ito namang isa ay si B sub y tapos dito ay dalawa ulit kasi dalwa, dalawa ang component ng ano yan. merong A sub x and B sub x ayan B sub x so paano makukuha itong resultant na to ay madali lang try ko lang uli kasi eh, malaking triangle di ba so pagpa-plusin mo lang to ay plus by and then ito ax plus bx therefore meron tayong malaking triangle na yan then magta-triangle lang tayo makukuha na natin si r ano yung sum nito, sum nito, i-square natin, then square square makukuha natin si R. Yun lang yung vector sum. So, yun yung kahalagahan ng component ng ating vector. Ayan. Okay. Yan ang mangyayari yan. So, therefore, yung Rx natin ay summation ng A sub x and B sub x. Ayan. Kita nyo sa figure. Ano? Malinaw. Then, yung Ry natin is A sub y plus B sub y. So... 'Yun yung malaking triangle na tinutukoy ko kanina. Then components of vector R is equal to vector A plus vector B. Ayun. So ibig sabihin yung vector A plus vector B pala ayun yung resultant natin. Therefore ang R sub x natin, yung R sub x natin, 'yun yung 'yun yung vertical component, ah horizontal component or the x component ni r, ayun yung r eh. Yan yun. So, magnitude nya, uh, ang magnitude nya with respect to x axis, ay ito. yang r sub x. Ang magnitude naman ni vector r with respect to y axis, ay ito. Na, ang value, ayan, summation lahat ng uh, horizontal component, and summation lahat ng vertical component. Kung makikita nyo, ayan o. Oh. So, uh, kapag r sub x, ay ang kanyang equivalent is ang lahat ng subscript niya ay sub x ano a sub x plus b sub x plus c sub x and so on and so forth kapag madami ng uh, vector ang involved so dito sa problem uh, ah, sa illustration ko is dalwa lang ano dalwa pa lang so the a sub x plus b sub x yun yung r sub x natin And yung kapag R sub y, ito yung R sub y, nakikita nyo naman. Ito yung R sub x, ito yung R sub y. So, R sub x ay ito yon yung dalawa. Si A sub x and B sub x. Pag pinag-plus yun, ito yung magiging sagot. Yun yung R sub x natin. And yung A sub y and B sub y, pag pinag-plus yun, ito yung R sub y natin. And then, makaka-form tayo ng malaking triangle. Ito yon equivalent dito sa kabila. And ito yung R sub x natin. And ito na no, yung ating tinatanong. Yun yung R na tinatanong. So, paano yun? Makukuha naman. Ay, di triangle ang. Ano? Pag nakuha na to, ito yung, yung value nito ay yung R sub Y. And yung value naman nito ay yung R sub X. And then, kapag nakuha yan, ay try lang. Yung ating X squared plus Y squared uh, equals to C squared. Square root. Yan, makukuha na yun, Ano? So, for space naman, for space, kapag halimbawa ay nagkaroon tayo ng Z, Z axis, ito kasi ay, dito sa illustration ay along X, ah, along Y lang and along X axis lang. So, isang plane lang siya. So, sa, sa geometry ay, kung may imagine nyo, yung lahat ng forces lang na, ah, lahat ng vector natin ay nakalay, lies, only on the single plane lang ay eh, paano naman kapag kapo three dimensional tayo so dito yung yung r natin ay yung r natin dito ha balikan ko lang yung r natin dito ay yung r squared natin r squared is equal to rx squared plus ry squared so makukuha natin yung value ng r ano By manipulation equation lang makukuha So, distance formula kung tawagin yon sa engineering. Ano. So, paano naman kapag ka yung dimension, 3 dimension tayo. So, magkakaroon lang tayo ng sa halip na x and x and y axis lang. The x and y axis lang, axis lang ay magkakaroon pa tayo ng patatlong axis. Yung ating z axis kung tawagin. So, ganun yung pagka special space na ang ating pinag-uusapan. Ah, uh, sa halip na x, ah, uh, ito yung x natin, x-axis, ito yung y, magkakaroon na tayo ng z-axis. Na ang assumption dito, lahat ng ng pataas ay positive. Lahat ng papunta dito sa x ay positive and lahat ng papunta dito sa z ay positive. Kapag sumalungat, o bumaba sumalungat dun sa assumption natin ng ng plane na ng ng ating assumption ay negative lang yung direction then r sub c is equal to a sub c plus b sub c plus c sub c so meaning yung yung ating magiging resultant na doon ay hindi lang dalawa hindi lang si r sub x and r sub y magkakaroon na tayo ng r sub z ano r sub z kasi nga tatlong axis na ang ating pinag-uusapan space na tayo nasa space na meaning three dimension na ang ating pinag-uusapan so ang mangyayari doon kung three dimension na ang pinag-uusapan natin magkakaroon na ng hindi lang dalawang component ng vector kundi tatlong component na ng vector so The first component is the r sub x, yun yung with respect to x-axis. And the r sub y, the next component, with respect to the y-axis. And the r sub z, ito na yun, with respect to the z-axis na siya. So, kapag space na yung pinag-uusapan, ano. So, yan. So, para mas malinawan tayo, ay, example tayo. Three players on a reality TV show are brought to the center of a large flat field. So, flat field daw. So, imagine na lang natin ay nakasakay ulit tayo sa helicopter, nakatingin tayo sa baba. So, top view. Lahat ng makikita natin sa baba ay flat yung field. Tapos may tatlong player daw. Tatlong players yung reality TV show. May tatlong tao daw dun sa baba. Nakikita natin. Each is given a meter stick. So, kada, bawat isa ay merong panukat ng length, meter stick and compass. Panukat naman ng angle yan. Para masukat yung angle. A calculator. Uh, a shovel. A shovel. Panghukay. Yung pala. And in a different order of its contestant the following three displacements are given so given daw may binigyan sila ng mga displacement or yung mga vector ano mga vector kung tawagin ayan o 72.4 meter and 32 degree east of north si vector A given yan binigay sa kanila ano Then, yung vector B is 57.3 meter, 36 degrees south of west. Then, vector C, 17.8 meter due south. Yan. The, the three displacements lead to the point in the field where the keys to a new porch are bu buried. So, nakalubog naka, naka sa hukay yung susi ng porch. Ano? Nakalubog yun daw. Yun, yun yung hahanapin nila. Yun yung target nilang makita. Ano? And two players starting measuring immediately, but the winner first calculates where to go. So, ibig sabihin pala, yung susi ay kailangan nilang makita. And para makita yon ay nagbigay yung TV show ng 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 parang pinakamapa or hint ito yon yan yung tatlong tatlong vectors na kailangan ay sundin nila para makuha nila yung eksaktong location noong susi kung saan naka nakalubog kaya nga may may dala silang pala eh ano ayan so meaning ang tinatanong dito nag-analyze na tayo ha ina-identify natin yung given and yung situation ano mga given and at situation and also we are also identifying the target value. So, ang target value pala dito ay, ay kasi sabi, but the winner first calculates where to go. So, ito. Yan. Yung daw nanalo ay nakalculate agad kung alin yung pinakamabilis at pinakamalapit. So, ang tinatanong pala dito ay yung resultant. Kasi, di ba, ang, ang, ang vector natin is only defend depend on the starting point starting point starting point to the end point ibig sabihin ay mababa kung starting point ay nandito and yung end point ay nandito yung ibang player ay paganto ganto ang ginawa papunta doon sa end point pero yung nanalo ang ginawa niya sinunod niya yung vector yung vector kinumpute niya kinumpute niya ang nakuha niyang resultant is ito. Yun na yung binaybay niya. So, sino ang mas, mas nauna? ba diba, ito, si resultant, kaysa dun sa mga nag-ikot-ikot pa. Pero yung displacement is the same lang. Kaya nga lang, ay nauna si winner, yung ang nag binaybay niya agad ay yung resultant. So, given na, uh, so, tinatanong ay resultant pala, given ang mga vectors, ayan. Solution. So, before natin mag solution na ilagay natin muna sa sa sketch muna natin ano so yung unang vector is vector A which is 72.4 yung magnitude so magnitude yun yung haba o laki so okay, yun, yun ito yun yun yung gano kahaba tapos yung kanyang direction ay nakadepende dun sa angle ano yung angle nya east of north 32 degree pag sinabing east of north, is from north to east. Yung takbo nung ating 32 degree. From north to east. Ayun siya. Oh. Ayun. Papunta doon. Sa vector A na yun. Kaya, kaya, from north to east yung takbo ha. ayun o. Oh. Or, equivalent yan sa north-east yung sa board exam kasi yan yung yan yung gamit mga north east south west ganun so east of north so yung takbo ng ating angle na nakikita nyo is from north to saan to west yung takbo ah to east sorry east of north eh then 32 degree 32 degree yung ating uh, angle So, na na natin yung unang vector. Ito yung unang vector, vector A. And, sunod na vector ay yung vector B. So, 57.3 57 meters yung ating magnitude. So, yung magnitude is yung length nito. And, last is the vector C. Nag-even yung 17.8 meter juice out. So, pababa, due south. Laging, ang assumption dito ay pataas ay north. Pakuntang sa east ay yung, yung x-axis natin. And, lahat ng mag-aalong along y and along with the direction of y will be positive and the mag the, along the direction of x will be positive and lahat ng mag-opposite doon sa assumption na yon ay magiging negative. Okay. So, na-imagine nyo, na nasa top tayo, nakatingin tayo sa baba. So, nakatingin tayo sa baba. Ito yung, yung given na vector. Ayan. Na-iplot na. Para, nandito yung susi. Nandun, nandun nakalubog eh. Yun yung target value eh. Doon nakalubog. Ang ginawa ni, nung dalawang player, sinunod nila itong direction na to. Sinunod nila yung path na yan. Yung isa, yung na, yung nag-iisa, ang ginawa niya, kinumpute niya yung yung pinakamalapit, yung yun yung resultant na equivalent din naman dun sa effect nung napakalayong yun. Ano? Yan. Yeah. So, resultant. Solution. Okay. So, para mas hindi tayo malito, ang ginawa ko dito ay yan, ang ginawa ko dyan ay inilagay ko sa table. So, ano ang mga factors na inilagay natin? Distance, angle, x component, and y component. Kasi ang kuku target value natin is the resultant. Therefore, kailangan nating hiwagin lahat ng vector into their respective component, the x and y component of ng mga vector natin ano. The x and y component ng ating mga vector. Ayan. So, ang kailangan nating malaman is the distance. Yung distance eh syempre 'yun yung magnitude and angle 'yun yung 'yun yung pa para masukat natin kung anong direction, kung para malaman natin kung anong direction yung tatakbuhin and the x and y component, 'yun na yung hiwag kung tawagin. Yun, yun na yung component ng kada vector natin. So, distance nung una, yung magnitude A, 72.4. Ito yun. Then, at 58.0 degree. So, 58.0 degree. Bakit 58.0 degree? Kasi, with the, with the respect to horizontal axis tayo na dito dito naka-respect ha. Yan, sabi ko nga sa inyo ay dapat magaling tayo sa trigonometry. na Para kahit sa ang angle ang i-consider natin ay tama at parehas yung ating magiging sagot. Ito yon yung 58 degree. na Kasi ang target value natin is x component and y component. Ano? Pwede din naman na ito yung gamitin natin, itong 32 kaya lang ay ay magko-conflict magko tayo eh posibleng mag magka-error tayo kasi dito sa kabila ay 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 sa x-axis siya nakabase naka-respect sa x-axis ito naman sa y so pwede mag-conflict eh magka-conflict pero kung talagang magaling na kayo talagang bihasa na kayo kahit hindi niyo kahit hindi itong 58 ang gamitin nyo itong 32 degree na lang ay ganun pa rin yung magiging sagot nyo ganun pa rin tsaka, na, tsaka ako na lang ituturo pagka yung dito muna tayo sa basic na. basic So, ina plot na natin. So, 58.0 degree yung ating angle ng vector A. Next, si vector B, 57.3 meters yung magnitude. Ito yun, 57.3. And yung ating degree ni vector B is 216.0 degree. So, bakit nakuha yun? Ay 36 degree lang naman yung given sa problem. So, dahil dapat, di ba sabi ko, ay may consistency. So, yan. May consistency tayo. Lahat ng angle ay magmumula sa positive x-axis. Therefore, lahat ng angle ay magmumula sa positive x-axis. So, ang value nito, pag sinukat natin, is 216 degree. Gaya ng ginawa natin dito kanina, 58.0 degree. Positive dahil counter clockwise from the positive x-axis. Positive ha? Ayan. Next, last is the magnitude of vector C which is 17.8 meter followed by its angle at uh, 270 degree bakit naging 270 degree so parehas na yun. with respect to the positive x as axis ulit 270 degree yan pag sinukat nyo ng, ng, ng ano yan, ng protractor or any angle device so 270 degree yan So, then, then, Di ba sabi ko kanina, para makuha yung ating resultan, kailangan nating hiwagin or i-break down yung kanilang x and y component para makuha natin yung summation, ano? ano? Yung summation ng uh, So, si x component ni vector A, ang lumabas na sagot is 38.37. Paano nakuha yun? Pakitype nyo sa calcio. Ano? Si A, ito si A. Paki-type nyo sa calc Si para makuha itong x component, so with respect to x axis tayo, ito yung tinat ito yung ating given. So para makuha ito ay magko-cosine tayo kasi ito yung angle eh. Yan yung angle. Magko-cosine tayo ngayon kasi ang involved is angle and yung hypotenuse is given. And, also yung adjacent. Adjacent, which is x component ni A, A sub x, uh, over hypotenuse is equivalent to uh, cosine. Cosine of 58 degree. So, therefore, makukuha natin itong si A sub x which is 38.37 meter. Uh, yun, yun lang. Kung na-type na nyo na sa kalikyo, type nyo na sa kalikyo, ano? Then, make sure na naka-degree mode. Kasi degrees tayo, eh. Naka-degrees. Next, ano yung vertical component nya? So, vertical component naman daw yung tinatanong. Ito. Ito yung A, ito yung vector. Kasi nasa A pa lang tayo. So, vertical component, ito yon Yun yung Y component. Yung along Y. Ano? Along Y. Ito yon yan. So, anong value niyan? Given ito. Yung 58 degree. And also given din to Which is 72.4. 72 and we notice that pwede natin ulit gamitin yung trigonometric relationship na sine. Sine. Kasi ito yung ating angle which is 58. So, ang sine ng 58 58 degree is equivalent to opposite which is ito yun yung y component natin so yun yung magiging a sub y over sine ah, over yung magnitude ni a yung magnitude ni a therefore ang a ang ang y component pala ni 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 a ni vector a is uh, <coughs> Is 72.4, type sa calc, yung 72.4 meter sine of 58 degrees. Yan, ang, sasal, ang lalabas niya na sagot is 61.4 meter. So, yun yung y component or vertical component ni vector A and horizontal component ni vector A is, yan, 38.37. Then, next, ganun ulit yung pag-compute. So considering yung ating yung ating direction ano so bakit nagnegative yan kasi kitang kita na ang assumption natin lahat ng papunta dito ay positive and lahat ng pataas ay positive so kitang kita na itong vector b ay pababa pababa siya pamula dito eh so pababa So, meaning, kung pababa ito at saka papunta sa left, meaning yung kanyang horizontal, horizontal at vertical component niya ay sumalungat doon sa ating assumption, which is positive to the right and positive upward. Nagsalungat siya. So, meaning, ang symbol, ang, ang kanyang sign convention would be negative. Ano? Kaya naging 46.36 negative siya. So, paano nakuha yung 46.36 na yan? So, x component ay di ang mangyayari dyan. B, 57.3 pakitype sa calc 57.3 cosine 36 degree. Ayan. So, ang lalabas dyan is negative 46.36 ano? Ayan. Next is the the vertical component or the y component of vector B. Yung nakikita niya sa sa ating figure ano? Yan, y component naman. So pa relationship doon na makukuha na, makukuha ay 'di yung ating sign. So paki-type ulit sa calculator 57.3. Ano? 57.3 sine of 36 degree. Ang magiging sagot dyan is 33.68. So, yan. Kung ayaw nyong, kung gusto nyong mabilis, ay basta, hanbawa pag ganyan yung kanyang, uh, wait lang. Halimbawa ay, pag ganito yung takbo ng vector. So, from, starting ng vector, draw lang kayo ng, ng positive uh, ng Cartesian dun sa pinagsimulaan. And then, ang assumption dito, pagpapunta dun ay positive and pagpapunta dun ay negative. Ah, positive. Upward and rightward ay positive. Ngayon, pag sumalungat, ay di, negative siya. Since yung vector niya ay papunta dito, meaning yung kanyang horizontal component, eh, mag, mag, de -depende lang din dito. So, yung horizontal component niya, papunta dito and the vertical component is papunta dito. So naga naga ano siya, naga nag-opposite siya din sa dalawa, meaning ang mangyayari diyan ay negative yung kanya parehas na magnitude. That's why that's why naging ganito. Kaya naging negative -46.36 and negative -33.68. Okay? And next, last is the vector C. The x and y component ni vector C. So, ano ang x component ng vector c? Ano kaya? Uy, naging zero. Bakit kaya zero? Kasi wala siyang displacement with respect to the x-axis. Due south kasi yung sabi dun sa problem. Due south. Ito yung north natin. So, therefore, yung, yung pabalik ay south yun. Ano? Due south ngayon. Due south. Big sabihin ay papuntang south siya hindi siya papunta doon, hindi siya papunta doon, papuntang south siya. Meaning, yung kanyang x, x component, yung x component niya, ito yung sin ay zero. Kasi, hindi siya gumanon eh. Kung gumano siya, meron siyang x component na ito. Ano? Ay wala. Pababa lang siya. So, zero yung kanyang x component. So, ang ang kanyang ang kanyang degree ay 270 bakit dahil dahil lagi tayo ay sa positive x axis ang simula. Ayan. Ayun. 270 degree yan, 270 degree. Hmm. So, ang meron lang diyan ay y component, oy bakit naging negative? Sabi ko pa, paulit-ulit ko na sinasabi na kapag sumalungat dun sa assumption natin na positive upward yan, sumalungat, positive, naging pababa, ay negative ngayon. Negative. So, naging negative 17.80 meter. And then, then, hindi pa dun nagtatapos kasi ang target value natin is resultant. Resultant, ano, kailangan nating isam up yung ating mga x component which is r sub x ito yon yung r sub x is yung x component ni r Nakikita nyo x component ni r which is directly to the to the left sya kasi nakikita naman natin dito na papunta doon to the left yung uh, r sub x meaning negative yung ating magiging r sub x. So kahit i-plus natin yan lahat, itong, itong, kahit i-plus natin ito lahat, magiging sagot niya yan. So tama, makikita natin na to the left siya. So yung papunta dito ay positive, so to the left siya, naging negative. We, conclude, we can conclude na tama yung ating solution. Ano? Next is i-add naman natin yung itong mga y component at magiging sabot dyan is r sub y o bakit positive? kasi pataas ito yun know, oh, o, nakikita natin pataas siya papunta siya doon, meaning yung kanyang x component, ay y component is pataas pataas siya so positive ang assumption natin ng pataas is positive ano? next para makuha yung r So, gagamit tayo ng distance formula. Distance formula or the Pythagorean theorem or distance formula kapag ka madami na. So, yung R is equivalent to ano, saan? Sa, sa R sub Y squared plus R sub X squared. Okay? Nagigits? Yan. Ito lang yung kaya nangyari yan. So, consider niyo sign ano so negative 0.79 pag in-squared nyo din naman yan positive din naman yan so mag uh, take effect lang yung negative doon sa ating direction direction okay. so ang sagot dyan ay 12.7 meter ayun yung na-compute agad noong winner 12.7 meter la ang yung kanyang tinakbo para mahukay yung susi na nakabaon sa flat field nga kontra tawagin. ano uh, unlike yung dalwa ay yung yung pat na mismong given ang tinakbo nila yan yun yung pinuntahan nila Yung dalwa na natalo pero yung nanalo ay ito lang yung tinakbo niya ano yan. So, hindi pa doon nagtatapos. Ay, hindi, hindi niya makukuha yung, yung point na ito kung hindi niya alam yung direction. So, paano makukuha yon Anong kailangan para malocate natin yung direction? Siyempre, yung ating kompas. And para ma para gamitin yon uh, i-apply yon ay kailangan natin yung degree, yung incl... yung yung ating sa iba sa sorbing kung tawagin mga bearing yan mga ganyan azimuth so ibang ano pa yan higher subject pa yan yun kailangan yun kailangan ito nga pala itong vector kailangan din doon sa ating civil engineer mga civil engineering sa surveying ano kailangan kailangan yan so pag-igihan nito ano so theta is equal oh, ito naman tangent naman yung ginamit niya kung i-zoom out natin ito zoom out natin magiging ganyan siya yan ano ito yung r ito yung vector r and kung yun yung vector r ay makaka-form tayo ng triangle uli right triangle ito yun and then Then ito yung angle ano ito yung angle. Yan yung angle. So let's say ito yung theta natin. Yan yung theta. So para makuha si theta is nakuha na natin to at nakuha na natin to ito yon ten ito dalawa ito yung yon. And then ito naman si r sub x so negative siya. So So, ang relationship na pwede natin gamitin dyan gamit ang trigo ay yung ating tangent which is opposite over adjacent side is equal to the tangent tangent, ano? tangent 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 ng P is equal to opposite ang opposite sa kanya sa figure ay ito yun yung ry which is 9.92 over yung adjacent which is negative 7.99 so yan so, para makuha itong tetang to iya arc tan lang natin yung sagot dito yan, arc tan or dun sa calcule natin ito yung tan tangent raised to negative 1 inverse tangent kung talagang sa ibang tawag na yan. Makukuha natin yung sagot dyan is negative 51 degree. So, negative 51 degree. Bakit? Alin, alin ba bakit? Ano ba yung nakuha natin yan? Ito yun eh. Yan. Ito yung R. Yung resultant. Bakit naging negative? Kasi clockwise. Clockwise. Diba sabi mo kanina, kapag clockwise, negative yung degree natin. Ano? Negative yung degree natin. So, mali ito. Itong mali yan ha mali yan dapat ang pin natin ang delta natin ay yung sa kabila okay then para makuha itong value na to adi 180 180 minus mo lang yung 51 makukuha natin to And therefore the answer Pala, ay para makuha yung ating susi, ay 12.7 meter yung tatakbuhin. And 39 degree northeast. So, bakit naging 39 degree yan? Bakit naging 39 degree? Ito yung north natin. And, oops. 39 degree. Northwest to. Mali ito. Northwest. Northwest. Kasi ayun siya o. Oh, papunta doon tayo po lang. Ayan. Ayan. Northwest siya ha. Northwest. So, Northwest ha. Paki-edit na lang. So, bakit naging 39 degree? Northwest. Ha? Northwest. Ito yon Yun, yung maliit na angle na yon Kasi, yung, yung sa surveying kasi, or any other higher subject, ang ang ginagamit kalimitan ay yung bearing kung tawagin yung bearing is on always respect to the vertical axis yun yung bearing so vertical axis natin ay ito so it's either northeast northwest uh, southwest southeast ganon yan so northwest daw 39 degree ito yon bakit naging 39 kasi 51 ito eh ay 90 itong buong to. So, 90 minus 51 ay 39. Tama? Northwest. Northwest siya. Hindi siya northeast ha. Or kung tawagin sa ibang ano ay yung uh, ayun na nga. Uh, uh, kung northwest siya ay di west of north. Kung tawagin. West of north. Ayan. Yeah or simply northwest na lang okay na yun sa akin northwest yan example again tayo after an airplane takes off it travels 10.4 km west 8.7 km north and 2.1 km up so tinatanong how far is it from the take off point ay so yan identify natin kung anong mga given value Oh, so mga given value is including yung direction at saka yung magnitude. So vector vector pala ito, vector. Vector yung ating eh uh, itong ating problem ay vector. So ang tinatanong ngayon ay gaano daw kalayo pamula dun sa starting point to end point. From starting point to end point, ang tanong and considering yung direction, vector na yun. Well, 100% vector yung ating problem. So, paano i-solve to? Na-identify na natin kung anong target value. Ang target value ay di, yung resultant. Ano? Ang given ay yung ating mga vector quantity. So, paano yan? So, space yan. Uh, three dimension tayo. So, imagine nyo ay nandito sa nandito tayo sa sa taas. Nandito tayo sa taas. Nakatingin tayo sa baba. Ayan. Ganun lang. Pagka physics or any subject, ay natin yung ating imahinasyon. Na para mas madali nating maunawaan. So, ang ating south ay ang ating east ay yung magiging x-axis natin. Yun yung ating east. Ano? X-axis natin. And yung ating Y-axis yun yung ating magiging altitude ano yun yung magiging altitude natin and yung z-axis natin yun yung ating magiging south so ganito na lang yung ating sign convention ano yung uh, yung lahat ng mag-along dito along with the direction of that of those ah uh, axes ay ay positive. Lahat ng sasalungat dyan ay magiging negative. Okay? Yan. Yan yung axis, uh, spatial axis natin. Space. Kasi three dimension tayo. Uh, yan. Ang sabi, airplane daw ay nag-take off. So, it travels 10.4 kilometer west. Kilometer west. So ito yun eh. Is is ito, di ba? Silangan. Ay ang sabi 10.4 km west. So ito yun, papunta doon. Ano yung magnitude? Papuntang west daw eh. So anong magnitude? 10.4 kilometer. Ang magiging ang magiging sabi ko nga pag sumalungat doon sa atin, nag-opposite doon sa ating, uh, dun sa ating uh, assumption, standard assumption ay negative yung ating magnitude. Next ay 8.7 kilometer north. Ay ito yung ating south eh. Ito yung south natin papunta dito. Therefore, sa lumat doon, north. Papuntang north siya. So, magiging 8.7 kilometer. 8.7 km papuntang north. So, sumalungat dun sa south na assumption natin as positive therefore ang magiging value nya is negative 8.7 km papuntang north and then nung lumipad na yung airplane nasukat yon na, na ang altitude niya is 2.1 km up yan so ang tinatanong is yan yan yung yung yung, yung black arrow niyan yan yung kung tawagin ay yan ay yung ating resultant vector sum vector sum yan yung ating resultant so ito yon yan yon ito yung unang vector padalawang vector and patatlong vector is yung upward and ano yan oops yan yung ating vector a so again dapat itong it yan ay may arrowhead sa taas. So, ginawa ko lang yan para makita nyo. Para ma mabigyan ko ng emphasis na dapat pag vector ay may arrowhead. So, dun sa ating ano ay wala. Wala. Para ma mabigyan ko ng emphasis na may arrowhead talaga dapat yan. So, ang tanong is, how far is it from the take-off? Oh, ito yung take-off. Then, nandun na yung airplane. So, gagamit tayo ng distance formula. Distance formula is equal to A is equal to A is equal to the square root of uh, A sub X squared. Yung A sub X squared natin ay yung yung com X component noong vector A. Ano? Plus A sub Y which is the Y component of vector A. Square nyo yun. Plus the component of vector a squared then then square root makukuha na natin yung yung distance yung magnitude niya kasi ang tanong lang naman kung gaano kalayo eh di ba yan ang magiging sagot diyan ay 13.7 km so test your understanding of section yan two vectors a And B, both lie in XY plane. So, XY plane lang tayo. Ibig sabihin ay one dimension. Ah, 2D lang tayo. 2D. Two dimension lang tayo. Isang plane lang. XY plane. Ayan. Yeah. XY plane. So, ito yung plane. Ayan. Yeah. Pag space ay magkakaroon tayo ng isa pang plane. Yung Z. Z axis. ano Isang axis pa. So, ayan. Yeah. Is it possible for vector A to have the same magnitude as vector B but different components? So, possibly ba yun na, na yung dalawang vector ay may same magnitude? So, same yung magnitude but different components? So, possibly ito ano? So, ang isang example dito na pwedeng mangyari ay dapat daw same yung magnitude. Ibig sabihin, yung si magnitude A yung magnitude ng vector A is equal to the magnitude of vector B but different components so paano ito mangyayari ha? paano mangyayari? yan, xy plane lang tayo so ito yung y-axis y-axis and x-axis ito so dalawang axis lang tayo xy plane, isang plane lang nga. 2D lang tayo and yung vector A yan yung vector A natin let's say yan yung vector A na merong yung uh, horizontal component na 3 and yung vertical component niya is 4 and anong magiging magnitude nito ni vector A di ba 5 kasi 3 squared plus 4 squared square root ang sagot dyan ay 5 distance formula di ba so hindi pwede vector ang pinag-uusapan natin hindi pwede 3 plus 4 equals 7, hindi ganun. Vector sum natin, hindi ganun. So, unless otherwise scalar quantity yung pinag-uusapan natin, ano? Yan, yan yung ating vector A, vector A. So, yan, the other one is vector B, vector B. Yan. And having a magnitude of 4 meters to the left, uh 4 4 unit to the left and 3 unit to upward. So kung makikita nyo, yung kanyang magnitude, yung kanyang magnitude ay parehas kasi yung yung parehas sila oh. Parehas sila oh na 5 meter yung magnitude, ah, uh, five, units yung magnitude ni vector A and vector B, but different different yung kanilang component. So posible pa, posible na yung vector A ay, at vector B ay same yung magnitude but different component. Nakikita nyo naman itong example ko. Ano? So, magkaiba yung x component nitong si A and x component nitong si vector B ay magkaiba. Yung isa ay 3, yung isa ay negative 4. Di ba? Yung isa naman, yung y component niya is 4. Yung kabila naman, yung vector B is 3. So, ibig sabihin, possible na yung vector A and vector B ay mayroong same magnitude but different yung kanilang mga components. Another is is it possible for vector A to have the same components as vector B but different magnitude so baliktad naman. Ang tinatanong dito, posible ba na magkaroon ng magkaiba ang uh, parehas yung kanilang component pero pare uh, magkaiba uh, magkaiba yung kanilang magnitude? So, mmm ito yung paliwanag ko. So, x and y ulit tayo. Yan si vector A. Si vector A siya. So, uh, up, up, adapt lang natin yung sa kabila. 3 units to the right and 4 units to the upward. Ano? So, dapat daw, same component para dapat same same component daw eh so so 3 3 meters kung 3 met kung 3 units yan dapat 3 units din yung isang vector ang mangyayari niyan ay di parehas lang din. Parehas lang yung magnitude. Parehas ang magnitude niya. Hindi pwedeng magkaiba. Meaning, kapag parehas ang kanilang magnitude, ang component, walang dahilan para magkaiba itong kanyang magnitude. Kasi dapat maging different magnitude daw eh. Meaning, hindi hindi possible. Hindi possible na same component ay different ang magnitude. Ano? Hindi possible yon Same component ay different ang magnitude. Basta nag-same yung kanilang component, ay matik yun na same yung kanilang magnitude. Okay? Okay, that's our topic for today. So, thank you. Ano. So, that concludes our meeting for today. And next, our topic, next meeting ay yung ating unit vector. Okay, thank you. Sa lahat. And have a good day. Okay.